Hey guys, it's me again, Kathy, your Ilocana, Ilongga, Bisaya gal. Welcome back to my channel. And for today's video, mamamasyal po tayo. It's a typical Sunday for us here sa bahay. And as you can see, hindi ako masyadong nag-ayos kasi mamamasyal lang kami, maglalakad-lakad, kakain, and then balik sa bahay. But I will show you paano ang Sunday dito sa amin. So stay tuned!
So, lunchtime na po. Kailangan mag-wear ng mask. Ayan. Let me see. Ayan muna. Kain po muna tayo at nandito tayo ngayon sa Makino. Ayan. So, isa po yung Japanese all you can eat or buffet. Yan po tayo kakain ngayon.
Okay, we're done eating. So, next destination namin, pupunta kami sa, saan ba? I think, mamamasyal kami, maglalakad sa Ross. Isa po yun sa mga murang department store dito ng mga damit, bag, at saka sapatos. So, let's check it out. So, next stop po natin is itong Ross Dress for Less na tinatawag. Kung gusto niyo po ng magaganda at may quality pa rin na damit, pero you are on a tight budget, ito po yung isa sa mga pinupuntahan namin dito. Etong store na ito is unique kasi every branch nila magkakaiba po yung tinitinda. So, wala po silang online website kung saan nakakapag-online shopping ka kasi magkakaiba po yung tinda nila. At saka kung ano po yan nakikita ninyo na naka-display, yun na po yun. So hindi na kayo makaka-inquire or makakapagtanong kung meron ba silang size medium, meron ba silang size large, nung gusto mong damit. Kasi kung ano yung nakita mo, yun na po yun. So, yan, labas tayo. Lakad-lakad tayo dito. Tingnan natin kung may magustuhan tayo. Busog na busog ako. So, ito po yung Ross Dress for Less. Ayan. Ayan po. So, meron silang mga home decorations tulad ng mga riyan. Ayan. So, kapag pumunta kayo sa isang store tapos may nagustuhan kayong item, I would suggest na bilhin nyo na po. Kasi hindi pwede dito na yung kumbaga parang baka may mahanap pa akong ibang maganda so pupunta ako sa kabilang store nila. Kasi I would say 80 to 90% of the time, hindi mo na po makikita yung item na yon doon sa isa. Tapos for example, wala kang nagustuhan doon sa kabila, tapos bumalik ka dito, nagbenta na nila yung gusto mo. So it's better na bilhin nyo na. Tapos pwede nyo namang isauli kung hindi nyo nagustuhan or may nahanap kayo na mas maganda, na mas magugustuhan ninyo.
masyadong close tong sasakyan na isa. Oh, sorry. Ayan. So, last stop natin, I think, for the day is this place. It's called Costco. Ayan. Ito po yung equivalent ng, I think, SNR sa Pinas. Na parang bulk or wholesale yung bentahan. At saka, mas makakamura ka kung maramihan yung binibili mo. So, minsan, dito kami pumupunta, lalo na pag bumibili kami ng mga gamit sa bahay, paper plates, mga toilet paper, paper towels. Dito yung pinupuntahan namin. Tingnan nyo, talagang maramihan yung mga binibili ng mga tao dito. So, let's go inside. So, nakauwi na po tayo. It's only 3:10 in the afternoon, so we still have the whole day to spend.
magre-relax na lang po at saka magre-ready dahil bukas start na naman ang trabaho for the week. I hope you guys enjoy this video. Please don't forget to like and subscribe to my channel. Again, this is Kathy, your Ilocana, Ilongga, Bisaya gal, always saying, don't let anyone turn you away from your purpose and always live life for what it's worth. Thank you so much for watching. Bye!